At so yun guys, what's up? Magandang araw po. Punta kami ngayon sa Antipolo. Maghanap kami ng pwesto doon kung saan kami magtitesting ng sounds. At ititesting namin to, yung 4 na tambaks. Tsaka yung 4x4 na ano na yan, MCB. Para sabay na isang testing. At saka abangan nyo guys kung saan banda doon sa Antipolo. Tsaka ipapakita ko yung view ng lugar na doon. Kasama yung boss kay Bugbog. Ito. Dito yung pista mo. Tan, wah ganda. Doon yung harap no, kasagingan. Ito puro balat. Yan guys. Mga tinanggal na ng ano to kanso. Saan galing ito? Sa Palara. Talig. Ito pala malaki yung wire mo. Ilang ano yan? Gis lang yan. Gis? Ay puta. Yan lang yan, extension lang dito yan. Pero ang main mo na saan? Hindi to, ito ba Mali. doon? Mali. Hindi yan lang. Ito lang ang ano yan, sa ilaw lang yan. Pero yung main niya? Ayan ang main yan. Hindi. Ito Migo. Makapal, malaki din Ayun pala. Oh, okay Yan rin. ang main yan. Pwede yan. Gamitan lang natin step up. Kira ka ba? Sunog. Ito. Ay, hindi. Hindi yan, wala yan, putol yan. Pwede naman dito. Step up kami kasama doon. Oo. Sabi yung step up, yun mo control supply. Yan guys. Mas okay dito, may bahay na. Dito natin iharap. Doon. Papunta doon. Teresa yan. Ano kasama kay Abugbugan? Yan. Ay, Iba mayari. tao yan din. Anong lugar to? Antipolo pa? So doon, ano na doon? Ng buso-buso. Ano na to? Hindi na din sa baba ito sa ako. Arang lunok lagi akyat mo ni Puyo. Then. Buso. Kasi baka pag Dito sa amo mo, baka pagalitan ka. Ha? Pagalitan ka naman. Kaya nga magpaalam. Yan so yun guys, dito tayo yung second choice. Saan tayo mag-set up? Maganda dito. Malawak. Kahit 10 sound system pwede na dito. Kurente. Ang liit. Supply ng kurente kulang. Generator no? Yan o. Malawak. At sinaing lang. Tayo dyan. Bigla lang. Ganda si ano dito may no? Ito ang paklang sa lubena oh. Ito ang paklang sa lubena oh. Sa una ginabali na mo na kang magpadus-os dis dala mo. Ay, naman sa mo na eh. Yun oh. Overlooking ano? Pero papunta roon. Ito oh. Papunta roon. Ayos. Ganda ng bahay doon oh. Guys, kita niyo na. Ganda ng setup dito. Webis ng hapon yun na nung nalaman ko eh. Biglaan lang na namatay. Gusto mo wala sinala, halimbawa. Dito may yung amo mo. Pero may gusto ng kurente. Dito tagtog, dito tagtog. Dalawang babayaran mo. Alam ko lang. Dito lang kami magpista boss. Paalam ko lang kayo nga. Pag dumating na yun. Sigurado niya, hindi masunog yung wire ha. Dito, sino may wire niya? Pero, ganda ng view dito guys. Lalim yan. Tapos pinamiral ko makikita. Mabinaka. Ibawat talaga yung malunag yun. May result oh. Kaya nga oh. Kalsada na yung baba na hindi na yung Saan ang daan yan? Ano yan? PR yan.
Ay, may papasok dun sa baba. Tapat ng Loyola pag dito. Loyola dyan. Pwede yung magluto dito. Oh. Kaya nga. Kaso, ang problema natin, dapat mag-okay yung boss niya. Kasi bagong bili lang ito eh. Ano kayo eh? Ako may... Ito, obod oh. Yung pinakadulo. Yung nangangata kanina. Kinuha kasi yung dyan. Kabila yung Yan guys, oh. Kapirin ko pa nga ito. Sasapin ko mo. Ubod. Alaga na yan. Katawan. Putang katawa daw. Natiwalis. Kasama na. Ito yung wire mo, boss. Ito yung wire mo. Ito yung wire mo. Makapal pala eh. Ito maganda oh. Oo nga. Ito pwede na to oh. Malaki na. Guys, ang ganda ng pag-sit upan dito kung mag-okay yung bus ng ano namin, no? Pinuntahan. Kung maano, kung tuloy yung mag-okay yung bus mo, dito kami magre-rent palagi. Kasi meron kaming mga sounds. Tapos naghahanap lang kami ng pwesto. Yun lang. Pero hindi naman lahat na Sila kasi nag-ano nga rin, ano kasi ito eh, camping site. Gagawin to. Kaya nag-ano rin sila ng mga nagre-rent talaga. Pag pumayag, isa na lahat.